Ayan, good morning, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo guys. Ayan, bago nga pala ang lahat, welcome back sa aking munting channel. Ayan, for today's video, ayan, biyahe nga pala kami mga Kabicolana papuntang Infanta Real Quezon dahil banding namin mag-iina, ayan, from Bulacan. Natulog muna kami ng isang gabi dyan sa Binangonan Rizal dyan sa anak ko dyan, nakatira siya, kaya dyan kami nag-stay kagabi. Ngayon, bumiyahe kami, papunta kami ng Infanta Real Quezon para naman magkabanding kami mag-iina. Sobrang nag-i-enjoy talaga yung mga mata ko sa natatanaw ko dito sa daanan. Napakaganda. Hindi pa man kami nakakarating sa talagang pupuntahan namin. Sobrang dito pa lang sa daan mag-i-enjoy ka na talaga sobra. Kaya sa mga naghahanap dyan na mapupuntahan sa bakasyon guys, ayan, pumunta na kayo rito dahil sa daan pa lang sobrang mag-i-enjoy na talaga kayo. Kaya tara, let's go. Samahan nyo kami para libutin ang lugar. Ayan, isang mapagpalang hapon sa atin lahat mga Kabicolana. Welcome back sa aking munting channel. For today's video, nandito kami sa Infanta Real Quezon. Ayan, from Bulacan. Pero nag-stay kami sa Binangonan Rizal, doon kami natulog ng isang gabi. Ayan, nandito kami ngayon. Ayan, ang lakas ng alon, no? Ayun yung si Lexus TV, ayan oh. Ayun yung aking mga kasama, yung mga anak ko. Ayan oh. Ganda dito. Ang ganda ng lugar. Ouch! Ulitin ko nga, ayan. Ayan, ito yung isang service nila sa anak ko. At ayun naman yung isa. Ito yung isa, service naman ng isang anak ko. Ayan. Sama ko yung mga anak ko dito sa Infanta Real Quezon. Tama ba yung pagkakabigkas ko? Ayan. Tapos ito yung sa amin naman. Ayan. Yan ang aming service. Ayan. Ha? Ayan, kaway-kaway kayo. Ayan, panoorin nyo na lang sa YouTube. Ayan. Ano pangalan nyo, sir? Magpakilala kayo para ano, ayan. O yan, si Sir. Okay. Ikaw, Sir. Ayan, si Mr. Pogi. O, yung tatlo doon na Pogi sa dulo. Ayan. O, hanapin nyo na lang sa YouTube. Mapapanood nyo to, mga sarili nyo dito. O, yes. Bicolana Vlog. Bicolana Vlog. Baka po i-subscribe. Ako po i-subscribe. Ay, ano channel mo? Teka, wait lang. Dito muna ako, sandali lang. Oh. Yan, ang ganda ng lugar. Lakas ng ulan. Umulan pa. Yan. Napakalakas ng alon. Ayun, oh. Yan. Kunin natin ang channel nitong mga gwapong gwardiya. Ano nga channel mo, sir? Ha? Uleyan? O sige, i-ano kita? I-search kita mamaya. Nakasahod naman na, pambiling bechin. Hindi, nakadalawang sahod na ako sa YouTube ko. Nakatatlo ka na? Okay. O di bakit pa paano may pambili tayong asin? Oo. Libre naman mag-video. Ang ganda dito sa lugar nyo. Taga Bulacan kasi kami. Ilocana Vlog. Bicolana. Bicolana. Magkano sa depende sa Depende sa ano mo, sir. Sa revenue. Bicolana Vlogs ko. Ayun, ito pa. Patingin daw. Ayun na internet. Ayan po. Ayan, oo. Yan, sir. Panoorin nyo dyan. Subscriber. Hindi, Lagi pala, yan o. yan, panoorin nyo na lang. Mag-comment ka dyan para yan ko yung ano mo. Mag-comment ka dyan sa, kahit sa shorts video ko o sa, dyan sa bago, sa latest upload ko pala. Para makita kita mamaya. Salamat, sir, ha. Yan, salamat sa inyo.
Ayan, nakakuha pa tayo ng kakilala doon. Samahan natin sa YT. Mamaya i-search ko yung kanyang ano. O, tara. Ba't ayaw sumama nung bata? Ha? Ba't ayaw sumama nun? Nutoyo na. Lamboy. Ha? Kaya ka na. Apo, halika na, talis na tayo. Uwi na tayo. Malanggam dyan. Halika na. Nilanggam yung cellphone ko. Lakas ng alo, no? Ayan, o, tingnan mo kusang dumi. Alin? Sino Leslie? Yung tomboy? Saan? Sa Reels? Wala pa yun natin. Sino magkakawa? Gavin. Ano niya? Oy, shh! Halika na. Gavin, halika na anak. Nasaan ka, Kael? Gavin. Ang cute na. Hindi pa ikaw nag-ano. Gavin! O, dali na. Gavin! Anak din ako dito, oy. Diba? Uy. Ano? Kabinan! Ayan, picture daw kami. At ayan na nga mga Kabikulana, kami ay pauwi na dahil ito na yung pinaka last destination namin. Ayan, di na kami naligo dahil naligo na kami doon sa unang pinuntahan namin. Ayan, abangan nyo nga pala mga Kabikulana yung panibagong i-upload ko. Ayan, mag-i-edit pa tayo. Yung, naligo kami doon kami galing sa Ayahay, Agusan River ba yun? Tama ba yung pagkakabigkas ko? Ayan, basta yun na yun. Ayan, maraming salamat guys. See you next vlog. Thank you so much sa inyong panonood. Bye-bye!